sabi ko sa'yo na ano, parang probinsya, meron baboy, meron nagkakantaan, pwede kang uminom doon. May ano doon, may baboy, lechon. Nakita ko nga, mag-order ka lang, tapos pwede kang uminom, tapos meron kantaan. May inuman, may kantahan. Oh, Philippine foods doon. Humble Queen Restaurant. Yan, dito na kami sa bundok. Humble Queen Grills. Humble Queen Grills doon. Alam mo yun? Basta sabihin mo na Humble Queen Grills Restaurant. Ayan o, puro bundok na naman. Popcorn. Puro bundok, dinadaanan namin. Puro bundok. Parang walang bagyo. Wali. Puro bundok. Hinto tayo dito kasi maganda dito. Yan, dito nga, maginto nga. Magandang spot dito. Relax. Ayun o. Oh. Pre. Oh. Saan galing yung ano, mga tubig? Nawala pa. Ayan o. Ang ganda. Padilim na. Oh. Padilim na dito. Ayan. Kurpakan. Tigil muna. Ayan o. Yan yung service namin. Diyan muna. Relax muna dito. Up. Ang ganda oh. Wow! Naman! Arbab, you can go there. Huh? No. No problem? No problem. Aywa. There. Anywhere. Anywhere. Okay. Oh, may playing area, sitting area, may restaurant, may shop din. Oh, contact number. Raffisha Lodge Restaurant and Cafe. Oo, pare.
Oh. Marijuana. Ah, Marijuana. marijuana daw oh. Hindi na ano. Dangla. Ayan oh. Oh, dangla na. Oh. Oh. Dangla. Oh. Tambay muna dito. Relax. Oh. Yun oh, may mga boots. Oh. Oh. Mga Indian. Oh. Nagpa-vlog din. Oh. Boss, how are you? Good. Same good. Aywa. Oh. Ayun o, pipicture sila. Madilim na. Marami ba tayo doon? Dati hindi semento to eh. Kulang to eh. Ganun lang oh. Rough road. Ngayon sementado na. Balik mo pagtigis natin niya. Ha? Oh, mabalin pagdigos, dangla. 5 fingers. 5 fingers. Dangla oh. Dito may ko dito eh. Yung doon ata yung yan no. Pag gustong sumakay, single 30, pag double 60. 1 hour 1 hour 90. Yan no. One picture, okay, I will take a picture here. Okay. No busy. Like this. This side ah. Oh, magpapapicture daw sila. Oh. Ginawa akong photographer. Like this ah. Okay. 1 2 1 2 5. One more. 1 smile ah. 1 2 5. Aywa. Check. Thank you. Okay, boss. Infant are not allowed. Infant are not allowed here. Inside pala. Ayan. Ah, sarado dito. Sasabi ko, kabayan dito ang kabayan. Credit card payment. Ah. Ayan na. Receptionist. Pagbaba. It's okay. We'll take video. Outside it's okay, sir, but don't go inside. Okay. Only here. Only here is Okay. Before kabayan here. Connect. another branch. Another branch. Now you are here, ha? Yeah. Yeah. Si Mr. I forgot. Danilo. Nelson. Ah, sir. Tagal ka na dito, sir, ah? Oo. Ako ba yung dati dito, pupunta dito eh. Yung sa cargo. Sa cargo? Hmm. Pahingi nga ulit ng ano mo? Ako yung nagwa-WhatsApp sa'yo. Ayun, ito nga. Ako ngayon. Pahingi ng ano. Hmm. Kasi may mga Pilipino Yan, magpapa. gustong magpa-cargo. GP. Si sir. Ayun, oh. Pag yung mga sapatos, 3 piraso, mga magkano, walang pwede ganun. Pwede, Sapatos. kung si cargo, sir, walang limit yan. Pag si cargo. Sige. Pwede mong ilagay lahat. Pag air cargo yun, may limit. Pag air cargo. Pag si cargo. Ilang araw naman yung air cargo? Pag air cargo, saan sa Pinas? Pangasinan. Pangasinan,
7 days, 7 to 10 days. Magkano naman? Dalawang sapatos, gano'n. Ang minimum namin 30 kilo. Magkano? Ang 30 kilo is 285 tapos kilometer charge. Kaya lang, ang ganda sa amin, walang tax ang mga gadgets. Ay, kadwak, taga Pangasinan. Oh. Tsaka sa Panginoon ka ba yan? Dito sa Tayog? Ay, Tayog. Sinalo na no? Kabila siya, dito ko siya. Ang Baguio ako. Tayog. Magkalapit lang, mga 30 minutes lang yun. Siguro, nagkabayan, no? Dalaan ka muna ng Asinggan tapos Tayog, di ba? Asinggan na. Asinggan, Tayog. Pero San Nicolas ako. San Nicolas ako. May inano kayo dito? Minsan, mabawa lang para ako. Saan kayo galing? Diyan sa Korpangan. Nagbayad ka ng hindi pre yung ano doon. Ay, hindi pre. Nako! Mamaya masita pa kayo doon. Ay, hindi, dito, sir. Saan banda? Dito sa yung una doon. Oo, basta yan lahat yan. Ano yan? Pet parking? Oo. Ako, pag nakita, mamaya masita kayo. Ay, masila. Magbayad ka ng 160 nun. 160. Oo. Sos, ambot sa ima. Sige. Kasi nagkuhan lang kami. Chichiking yung ano doon, parking attendant. Ay, may parking natin dyan dito. Meron, police, Balidia. Balot yun, patay tayo. So, naglakad lang kami konti, babalik na kami. August 1 pa nagkuha ng parking. Dati kasi free parking sa no. Ngayon may bayad na ang parking. Lahat na. Oo, bago na rin. Bago na siguro naman. August 1. Ilang taon ka na dito, sir? Dalawang taon. Dito sa kampat. Dito lang. 4 na taon. 2 akong taon doon sa Kata. Hata. Yung sa dam. Yung sa dam. Nung isang araw, doon kami galing din eh. Galing din kami doon eh. Pagpa, Maganda dito. Maraming Pilipino doon ah. oh, ang dami nga. Puro picture. Maganda din. Yung nasa taas nun, puro Pilipino yun. Dito, kabayan din dati dito eh. Wala na yun. Nasa bakas yan. Ay, nasa basa. Yung dalawa. Yung isa nilipat, hindi makikita Sige, yung sir. Ha? Doon yun, sa maski. Sige, sir. Sige, sir. Sige, ingat. Sige. Sige, tatawag na lang ako pag Sige, sir.